Idi kalman laeng. Programang ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudahin nga ti surat, idi kalman laeng ni pagayam tayo nga Jerry. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tabigla at imakderak itinagtugawak kat imadangak ni madayo itinamintallo. Kasla na nakla at manong nemi ti imbaga ni Sonia nga jak ni namnama. At a date me ti dayta nga rabii dinner date manong nemi kat naimas ti panaginom mi iti champagne sa nakimas ti pulutan your ore mi langin to order mi nga pangrabii idi baga na manong nemi nga nakasagana ka nun ti plane ticket na nga mo ba nagtrabaho ijay Dubai? Asino tasahan nga maklaat manong nemi kat tsak pulos ni namnama. Tiyan mo kapag salitaan mi isot gapon ng isot ng yawis ito pa nag-date mi kat pagsalitaan mi ti kasar mi. Ngayon baga namat gagabroad. Impakita na ba yung kanyak manong nemi ti plane ticket na. Doa nga aldaw pa, sakbay nga madanunan dayta nga aldaw nga panagtayab na nga mabansad dyan Dubai. Diyak na puutan nga masudag kanyak ni Sonia manong nemi kaninig ka man na tagsumbangir nga bagat. Sanak pinasangong. Sweetheart, mawatam ko ma. Pagsayatan namit lang na ito nga nabinig. Nga biniglanak eh. Awang pulos ti pakpakaamom. Awang pulos ti pakpakdar mo. Awang pulos ti namnama kakasto ti bagam. Tinamnamay ko mga ibagam ka nagkasartan. Agam, tasyak ka ti trumbeng nga mga ibagang kasartan. Katsak ti babae. Iso kung matlas ka ng pagsalitaan ta. Di na ka di kahit na palubusan. Saan? Ngim sayang. Anat sayang. Sayang di agurure nga trabaho. Kat di ka masayangan nga mapukaw na. Apay ka mga mapukaw ka. Itikawan mo. Anya tanam na may mapasamak. Apay nga saan ka makuray. Naman naman ka din nga makatipelak. Kat na erwamak. Nga kasto yung aldaw kat atakadate ko. Di mangidate ka. Ngamsyak to ti kasawaan. Palabusan ka man kat oray na kayat mo. Basta naklagi din yung susukat. Pasukutan naklang. Ngam nagpindas ko man sa mga ramidan. Panagsakripisyo lang, doa lang ang tawen, Jerry, doa lang ang tawen. Sana sinsinan ti doa nga tawen. Atot mapasamak na ita. Isong ko na, sakripisyo lang. Samat nga rin nga baling ibabawik. Anat napadpateg. Trabaho ng siyak. Jerry, sana ko mapagpilya na kasta. Asun pilyam. Siyak, wunit agur-ore nga trabaho sa Dubai. Kinunak manong nemi katimalikutak manan ng mandang nga kayad kon ti agawid no mabalin. Ngam kinamakam nak sanak ang gawid, sanak inarako. Mawatan na ko Jerry, please. Please, Jerry. Please. Doon lang atawin, Jerry, please. Nagsublit ako man sa dilamisahan. At sa dyan na itinurder ta nga pagrabii. Saan ko madadahal ta ito nga nabii? Kalpasan ta mamigat. Anak, kalpasan nga mangrabii ta. Kasi dati, itugutan doon sa dyan hotel. Tipangted ta. Mailiwak ka. Kahit kung nagpakadakan ka, papas na tinagsak.
I miss you. Jerry, please. Please, Jerry. Manugutak manong demi ta siyak tinag-order ket sayang di order ko ken siyak petagbayad siyempre. Tinaogak manen ti dua nga baso hindi puskon ti champagne manong demi siyak pa nag-order. Ingato na nagtos kami manen dire-diretso ni boss ko manong demi ti nga baso nga champagne kas damat keng kuana. That's it. Mangantaro din. Sige. Ngayon saan ko inimas tinangan manong? Pinayapayak ti waiter. Yes, sir. Ora kat nalpasan, dito na pintas nga nubiyak. Ti panangan na. Mabalin mo nga bungunan na kita amin ay boss, i-take out me. One says, sige mabalin mo nga kunin na kita. Yeah? Ora tulangin na ito, nabungon nga iyawid ko. Iyawid me. Okay, sir, sir. Iti yung nagtikot siya manong name sana ka mo oni. No ba siya nagdra-drive manong. Kahit iti dating nga hotel nga papanami dito'y kong inserek manong name ti kotse. Iti tada kami manong name iti uneg ti kwarto ti hotel. Kasla ko lang nagpapasanin ti suron ko ken sakit tinakam ko ti bigla nga desisyon ni Sonia manong nemi ngayon na malak da kiti bibig na kit kasto na ti panang not ko panang orela na alawan ti anges na manong nemi di aryaak da kiti bibig si kamat dantanyak na hangsanin kinuksob ko ti batok manong nemi iklaman ti pandalong ko tilangin brief ko tinabati kat kastamat tinaramid na awanan brana, tilangin panti tinabati. Induron ko iso na manunemi kat napaidan nga napadata itirabaw ti kama rimabawak si magpatak manunemi kat inamalakbanan di bibig ni Sonia. Uwan manunemi ti aramidak kat kaslasaan nga magkagaran kan kamail-iliwan. Kaslad na pungtot nga nailaok manunemi ti enak panang nga romansa keng kuana. Di ba nangagag ko titingad na kastamatan ti panang kagat ko manunemi kadigidi mansanas na aray inayada mo ta sweetheart. Jerry please be gentle. Apay kas kala makagura mangraman sa kanya. Sisinunto pa itara romansay ka kastoy no madayo ka. Sa sinubay ti ka nagtiwansanas na no umadayo ka man. Adot sa bari dita ngam saan nagto nga isuksukat pasukutan nagtulang Jerry. Jerry. Nagmayat. Dagito'y kumatirumpi nga pagpampanunutan. Sa sinunto pa iti mangan ka dagito'y mansanas mo. No, andakan doon sa Dubai. Uno, adanto ka di mat sa bali? Nakasti ko nam nga adanto sa bali? Kat saan nakto isuksukat? Pasukutan nak lang? Diyak to aramidan data, Jerry. Napiyakin ka, palubusan ka ng siyaksan to ang mapas. Jerry. Jerry, nagbayad. Jerry. Impapabakon manong name iti ulok kat adan din tinagbaitan di kiti Lex na kalbasang inikat ti pantina. Agaling hasaw manong name. Manong name sa anak ka nagalumiim nga nang sep-sep sinep-sepak manong name tinakadigdigon nga sabaw manong name ti bolalo. Jerry. Opo, Jerry. Kasla pagpupungtutak manong nemi akinikinit timba perlas iti nga 20 ruangan ti kuweba.
Sa ako kasi lang nagpupungtutan nga sinapsipan marong name iti ulo ti tilapia ket ori na la isurot ti patong nang ipangato. Oh, Jerry. Oh, Jerry. Oh. Ori na la ibangon manong name nga pungutin ti buok ko. Oh, Jerry. Oh mo, Jerry. Lagmayat, naghimas. Langaro na langaro din idi sarek ko ti dilak sa ko pinagkuti-kuti manong name. Oh, Jerry. Oh, sapsapulik to lagi di ito, Jerry. Ah, ah, oh, Magustak na kita nga panagas-asog manong name ni Sonia. Nga iso ti alada nga mang parugsukan niya tigas ta nga asog na. Ganun namin anong to nga bagana nga mapanak manen. Ket kabuta kayat kumiten ti mapanen manong name. Yung pangatok ti ulok manong name sakdak. Pagapaman na, apagbiit nga na isa etak idi barukong na ket kinan kumanen dagiti mansanas na. Oh, Jerry. Oh. Saway na malan dagiti bibig na manong name kageddanen ti panang yusog ko parang biat kun ti panak. Oh, Jerry. Oh. Sa ako ingudugod manong naming insulted. Uwan manong name insultek ko, insagad ko kung amsa ko inyo kuyo. Pinagdakiwas ko, ti armas ko, ti uneg ti kuweba manong. Nga adda nga nagasugan ni Sonia ko na lang. Oh, Jerry. Oh, nagmayat Jerry. Oh. Iti onos ti talo nga oras nga kaadami ti hotel, short time, name arig na sang kami nga ginana. Dahil ti panunod ko, dahil ito yan ti maudi, name apa nang tagikuhak ken ba nagpapasmi kini Sonia. Mapantun sa di Dubai, kadyak tula amon, anyat mapasamak ken kuwana sa jay. Adu matigiti damag ko naming at di abroad, nga garamid ta sa jay, adu matigiti Pinoy sa jay manong. Uno saan, baka no, anya ti asin no ti karelasyon na, baka sa bali nga nasyonal. Baka dakdakkel to manong name ti kukuan. Baka nalalaing to nga mangan man. E din to ta siyak sa sinun to nga tati sukot ko ken kuan. Rumbeng ka din nga mga alak ti kasukot na. Kasano na makasikuga. Matuloy pa nga tanga kami di kagasat kini Sonia. Ngayon no kastantuban ti mapasamak awan ti sa bali aking basol no saan nga iso. Apay nga panaw na. De jay alsong. Pangusarak pa ti alo. No awanan ti alsong. Di mga alak ti sa bali nga alsong. Iri dumteng ti aldaw manong name panagpamanilang nga panagpamanilan ni Sonia. Saan ko nintuludan manong name isuna sa Jaya Airport ni Tilatan Bus Terminal ti bus. Pinarakop na manong name ket kunana inakon. Agsingsingpet ka. Ha? Jerry? Saan ko may kari? Ngayon talaga nga siya tibat patik mo. Siya kakin siya to, iti katuloyan. Kat numaaramin ko as pagarikan. Kat siya kandulat tibat patik ko. Kaya't naktupay. Basta saan ka nga mangsikog. Basta saan ka nga seryoso. Basta siya lang tibat patik mo. Sige, kangaro din. Good night. Goodbye. Orisi ka, agsingsingpet ka. Agananad ka. Kastamat kang agsingsingpet ka, agananad ka. Sa muli pripatan ni Apo Diyos. Tagpadparat ako mga trabahin ni Apo Diyos, Jerry.
Naliday kanyak ti kaawanen maron na ni Sonia numampayalis tulang ti komunikasyon gabot na pasarek tinawag kami ti bigat kung saan kit itinabing ag tinawag kami. Nasiat kanungat tinadanon na sa nga trabaho saan kanungan na ikawa gabotado di kinadanon na nga bata na nga Pinoy ken Pinay. Irin to ta siyak manong nemi nandaki ti opisina pasara maimay-mayay nga. Sud ka po nga danunan na kung nasid ka ni Carlos. Pare Jerry, pare. Mani po di awarin ni Sonia tadan sa Dubai. Di ka mo noon eh. Di mo ba napadyak pa nakita ng imism ka? Abay, nilayan ka di Sonia, ti babae dito lobog. Aduh, pare. Tawag ka di panggap mo nga mangalay ti reserba o no pangipapasam ti ili mo kabayatan nga awan ni Sonia. At akadi may romanter mo, ado, partner, ado. Dagadi GRO, nga GRO, estudyante. Oh, uy, monot taon ni Sonia. Nagkatayab kami, 23. Ang badbada kami nga, arig na, newly graduate. Una, siya lang tinaka-strict nga dagos to bisina. Kabata ni talon to katawan ko dito yun. Hindi dito tasun niya, awang gamit ti parlamenta nga pagtrabaho na, nga dahil siguro nakapanunutan na aping nga gabrod. Tanong kada ko mga parlamenta nga trabaho nun to, jackpot yun nga gabrod pa. Ano nga sumurot ka? 23 taon ni Sonia? Muna taon na dinamom. 19. Kaya mo rumaman ti 16? Ha? Rumaman ka ti 16 kahit mo? Pakalam. Sumurot ka kanyang partner. Hanggang tong gumabawi. Sumurot ka. Pinanggustuwak manong nemi ti ko pisunak. Kapag kami ti may sa nga lugar nga nalimod nga restaurant pag-iinuman candlelight manong nemi sa the romantic music partner dito ita orayan tang umasdeg jay panakapangulo da kasalamat lang beer house dito hanggang beer house restaurant gaman talaga ito waitress da nga mabalin. O dito ni Madam Son Madam Vilma. Hello. Good evening mga handsomes. Hello. Dati ako dito malasing ka nga ron. Isa ka ni Nico. Isuman dito ka opisina ni Jerry. Awang pa yung order yun? Awang pa yung sika pa natin masidig. Beer. Kaya na ima sa pulutan. Mabidla nga. Ini tadarumwar, agruruar manong name nga babae. Nga napanta nagtugaw, tiag-aabay nga tugaw. Partner. Yun to na tukar ti music, sweet music. Sa danto mga bagay ti dance for all ladies drinks, or ladies choice. Or I'm latan na ti chicks ko, may mga lupkeng ka. Kasta dito Ako man na pinas ka na kwada. Kunam na ti kasta. Dadan ti beer, yan pulutan. Bagang manong nemi na year ti may isang sweet music. Dance for all. Pinatakder na manong nemi ni Nico sa kami tinurungan ti ayan di kita na-inter nga babae. Ti akin suli ti daya manong nemi ti inang iturungan na kanya. Kat diya kaabay na iti inalop na kat nagsala kami manong nemi ti akin daya. Noon pa'y nakudrep ti silaw manong nemi nga nalawag nga makitak ti pakabuklan na.
Wow, kimampuso nga rupa. Nabihag nga mata. Hi. Hi. How old are you? What? I beg your pardon, sir? How old are you? How young? I'm only 16. Never been kissed? Never been love? 16, 14 ko idurugyak ti amin. Oh my God. 14 ka no idurugyan na. 15, 16, that 2 years and manong naming nga nagbading nga. 14. Oh, yan. 14 hindi mapadasak. May kamano ka ng lalaki nga spagarikan ta, awisan ka. Oh? Api ko mo saud-sudan no may kamano ka. Di ko na. Amin ka di amin nga di ka posisyon kat amom. Kung naman. Jack pulos din namnam manong name timbaga ni Nico manong name kat saan nga GRO. Yung nakarkarong pa nga GRO da ito. Hanggang nga pinatuloy ang ti music manong name intulod ko ni Suna tinagtugawan na. Nakadi kinaguram ng baga. Napitnas manong ang peso. Ubing. Naganus tilang langana. Naimas sa karamkaman. Kuma. Imagine, 2 years in, baka every night, nga ori na baka duwamat, timangusar kang kuwana. Huwag na lang. Idagsublin manon nemi, niniko itilamisan mi. Apay, ubing ang peso. Ngim 2 years in nga pakaskastak. Baka rin nabiin nga damangiror kang kuwana. Overused. Nasapa nga na osar. Alis tumot nga na malaspag. Si Kamet, sininter na ka lang Ano nga sininter? Kadwa na nga virgin dito Matpati ka man. Di ka man kami mamati ka niya. Kurso na nak na dyan salak. Kahit kung itebol. Si Kano, di mo kaya umapapal ka. Sige, bahala ka. Panawang kay Tuwata. Ni partner ba't KJ? Imay da nga duwa manong nemi ja insala na kininsala. Imabay iti ayan ko. Di mo pwede na magtinagan ko. Basta latanin bagam nga ustunan. Naga mo, Linda. Bakit ka na Linda? Mahilig ka na iti ubing? Si ka ni Linda. Sino nga Linda? Sika. Sana po tayo bakit 16 years old ako pa lang? Nga ediportin mo pa lang nga nag-rookie ka nagbaling nga GRO? Ang sakit mo man na magsalita. Isod din ba gamitay? Kahit mo ito minom. Sige. Agurda ka. Uminom ka. Uminom kayo. Oral na katalon nga birmano. Kadududwa pa lahan niya. Naglayong pa uminom. Api ka nga kadon uminom. Pagabrutan. Baka din na kahit ng irwar. Kaya din na kahit irwar. Basilat man sa pulak Maminano ka nga mangirwar. May irwar ti may isang arabi. Mamintalo. Galing mo naman. Mamintalo ka mairwar ti may isang arabi. Sigano ka tumuna. Kasano nga doon pa mintlom? Kat a gobernet ta. Kat talawang ganito na makaturog ka. Anya? So na turuturugan. Talawang ka no ko Agsubliak nung ka dito manin at naman mayroon kanya akon. Numalpas minti 1 round, tamaturog. Talawak ba nukuan? Kasi dyan awat pakaalala no, api nga mamintluwa ka mayroon at may isang arabi. Galing mo naman, Jero.
Basol yung kaming lalaki, turugan dak. Di pa nawang kayo. So irwarnak, di nakturturugan. Tapno, siksika lang ti mangirwar kanyak, iti may isang arabi. Manong nemi imbaga ni Nico nga umunada ka nung narumuan, iti partner na. Sige, narumuan kayo. Oragat sa mumato sa ranji kotsek. Wala. Mga alaklat at kami. Sige, dito ay kumabati. Madamdama gawid akton. Oh, tinang kadirwar? Cherry? Sige, irwar ka. Ngayon ka nga duble nga sirrek. Natakit mo son. Mabandag pariir, di igit ibawi, nasukunam. Sa anak ng hotel, no irwar ka tuwin bayadak, adabi o barapahin na, di ba? Kahit siyempre, i-hotel ka manuno saan, di bayadak man lang. Sige, hinta ka ron din. Tapno makaaduta. Inwar ko nga ron manong nemi ni Linda. Napang kami iti igit di baybay, manong nemi iti abay nga, abay iti may nga beach resort. Abay ko naktasagam nga simrek. At dapat upaan nga cottage, manong nemi nga open cottage, iti igit di baybay. Dito kami nga nagtugaw, manong nemi. Gabutan ang itugot akmat itinuman mi. Tuloy mo timinom. At paspasaklutin, tinababa ito. Nabartekan nga paspasaklutin. Come on. Hindi mo kadikayan. Shakti mangirugi. Shakti Madama naman ten manong nemi. Ngag-agkan ti barukong ko. Ingato na ti t-shirt ko manong nemi. Kat ag-agkan nan pagsinsinoblatin manong nemi. Ti barbunan nga barukong. Siyempre mailiwak met. Jerry. Come on, Jerry. Manong nemi kinitak law-law. Awan ti sabali nga kanduwa mi dito'y manong. Kinagpintas ti magtugawan mi. Nalagda. Inuksod ko di t-shirt ko manong. Kat napaidaak, pimaklib mo ti sona. Rinuman sanak. Jerry. Ibarang iba itong babae. Siyang gagawa. Jerry. Isupayan manong namin tanging kat iti pantalon ko nga nang ibaba. Agraman ba? Agraman short ko. Candy brief ko anong name. Kat syempre nakatudo na nakangaton ti armas ko. Napanainig ka man, duwang ima na. Duwang ima na kat ada palang agrong-rongarong kat isuti mulmulmulan naman. Opo. Kagat-kagatin na manong name nga mulmulmulan. Sana dilpa-dilpatan manong name ti abot. Nga pagrawaran ti ko. Makikiyak siyempre, nagmayat. Linda, ang galing mo. Kat ima naman ten manong nemi panang up and down na. Uwain manong nemi mulmulmulan na sana i-up and down, babayan ti duwa nga ima na. Loko ka. Baka pubswak dito ang iwan mo. Hinikat na matenterwaten na manong nemi kadagpadpada kami nga lamo-lamo. Itinapintas katugaw manong nemi yan itiba open cottage.
Nagidaak manong nemi kat iso tinangnabaw kaniya. Manong nemi inagkan na nagibibig ko kat nakabayabaya nga naglanang kamayatan nga idong padungpar na timansanas na iti barokong ko. Sana hindi so in mamag manong nemi timansanas na sana inggiling-giling nga kasijay. Apo nagmayat. Nagmayat ti ba naggiling-giling na tumaapektaran met manong nemi ti barokong ko. Oh, oh, Jerry. Jerry. Rinuman sana ti barokong ko manong nemi sana yung pababa rin ti ulo na sana manin balbaling in sakmol manong. Mapanan tirik nak. Sakmet ko nak. Sakmet. Sikamet takin. Unang tasak ti rumabaw ka. Come on. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi siya kung tinimabaw nga nangagag kadagiti bibig na kanang kagat-kagat nga nang kaan nang kagat-kagat nang kindi-kindit kadagiti duwaman sanas na manong. Oh, Jerry. Jerry. Manong nemi 16 years old nga talaga. Kaya rigan manong nemi ti duwaman sanas na. Bubing pay. Ako bubing. Sa awing pababa manong nemi ti ulok kadadan iti nagbaitan dagiti legs na. Sinapul ko manong nemi ti perlas ket kininikinit ko. Manong nemi inamalaksa ko sinipsipan ti bakas daawak. Apay nga namaga. At daman basit manong nemi nga basana ng apay nga saan nga nag-awan ti rimuar tapno ado ko man ti sapsipak nagigtutak manong nemi di serak ko kumati dilak saan nga sumurek. Virgin iso na. Sinipsapak manin manong nemi sa ko ing kutukot ti amordong ti dilak iti ruangan ti kuweba nga sampay na lokatan. Oh, Jerry. Jerry. Oh. Manong nemi pinaklibak isuna king ngato at daniti ngato ti ulok manong nemi kat ibiyat kun ti kayat kung imindurunak nagigtutak. Urek lalat nagbanong. Apit nurunak. Tsakayat. Anong di mo kayat? Tsakayat. Patinggalang tiruman sa sikalatan ti pangganasik. O sa reklatan ti imak. Uno tingiwat ko. Hanga baling ipitok mo. Itingiwat ko. Anong ti ka maawatan? Come on, Jerry. Come on. Kinunahan naman nun nemi kat binangon nak ngayon paida inagkan naman ti barokong ko. Sa naman inamalan man nun nemi nga ninutnut ti armas ko kakagidan man nun nemi ti panangusar na duwat ang takulap na panangibaba panangiangato pinaspaspasan. Uy, Linda, kahit kung isarik, sangit igiwat mo, sangit kadagiti imam, hanga mabalin. Hala, gusto latan, parang talatan mo ba yung tikastoy? Uy, sige, palubusan lang tirik na, Jerry. Oreta na tutek ta. Uwen manong nemi ti mayo kak nga ti uneg tingiwat na manong nemi pimutok ngem inruar na mitlaeng manong nemi sana tinulungan tapnurumwar amin babaen iti iman na sana pinagpagkalan manong nemi pinaspus. Are you okay?
Mas okay kumano dita. Saan nga mabalin? Binayadan ka. Binayadan na. Saan nga gaputa? Kahit mo nga nakarakin di kinampirijin ko. Kunak man lang no. Rinugyan ti kastoy, deportin mo. Yeah. Ngayon mawampay. Awampay ti nakastrek. Jack painted. Saan pa? Ano nga ti purpose mo? Uwain manong nemi. Kaslasahan na ka mamati. Hinugyan na ti kastoy nga trabaho. Idagtawin pa lang iso na manong nemi ti 14. Kasla drama manong nemi ngam tsaka mo nagpepeso no saan ngam talagang samat nga nagpepeso. Uli la ka nung antemang manong nemi ni Linda. Agigan ka no manong nemi ididamo kit agigan itiya kabagyan na ngam malmaltratuen da isuna. Agigang iti adag daga sa panggip ti ulitig na nga asawa ti antina kamsat ti amana. Ti balaw ka nung nagkatang-katang. Napan ka na kita mamuna. Aging ka nga naawis iso na nagtrabaho ti kasi nga trabaho. Ti amuna hindi manong nemi ket waitress. Ngem hindi ta namuna akas jay ti mapaspasamak. Pairuar ka numet. Romansain na ka numet dit lalaki. Mulmulan na nutnutin di lalaki. Ngem saan na nga paus-usan di kukwa na. Akas tinapasama kita eh. Kandidator ko ti high school para first year college ko. Ano nalayos mo lang ti panggap mo? Napay nga saan ka sumapol sa baling ang trabaho? Awan ti mabaling ko pagtrabahoan nga makaabot iti masapsapol ko. Agkas-kasera. Nangina di pagkaseraak. Tadyak mo't kaya tagyan iti saan nga aircon. Ada apartment ko. Ako. Kasla ka na press class ng GRO. Kosta. GRO ang peso. Ngayon mamumpit na kasagit kanya. Nang nakasagit, awampay tinang betak ko na. Diyan na may aking kakit-arig na kan. Ada nasagi din. Diyan lang ti kurang na kit. Hampay nga. Hangka pa'y nagpadara. Virgin ka pa'y lang. Katsang nga sakit taulong. Siyempre sa mumempek sa tiaran mo. Gabuta. Di mo mo't palukatan. Ti ruangan ti langit. Naragsakak medlata. Nang rona ita. Apay. Di ka makawatan tirik na. Si kapay lang tinakarik na katikastoy. Jerry. Ken si kapay lang ti pangibagaki tikastoy. I love you. Linda. Yeah. I love you. Ted mo? Paruwarak manen? Nakaurnong ka manen? Isarag ko man iting iwat ko? Iti aking gato? Kahit ko itiking baba? No pwede, senyor. Kahit no kidawag. Sorry. No makaoray ka, itid kuhin ka. Tunano? Kalpasan ti 4 to 5 years. Amom, ador urayak, duwa lang ang tawin. Sino? Ti girlfriend ko nga napan di Dubai. 2 years ti kontrata na. Diyan ko makaya palubusan tag-asawa kam kuman. E ngayon nagpilit. Anyang ti kakait kong orayan. Diyan 4 to 5 years, 1 to 2 years lang. Nga nubiyak isuna. Nga damatin mapaspasamak ka na kami. Well, no dinak mauray, it's up to you. Kadno kaya't nakiruhan, kasto lang di pagpatinggan. Kadno pilitan ka. Itarom ka.
Awan ti maramid mo talaga nga kayat. Malaksid lang nga tanong, pukawam ti puot ko. Maramid mo lang na mapukam mo ti puot ko. Kahit ko, nga may isa kang virgin nga nagtatuan ti college. Kahit ko, nga virgin to, nga may tatang itinadayag ng altar. Matungpal mo nga taray nga karim iti bagim, tungpalik. Kapag na siya kari, matungpal lang matungpal. Rinuman sa anak manen manong nemi ti barukong ko nagmayat ti araramidan na manong. Naliing nga talaga na ito nga babae. Maarus na nga talaga tirik na. Di pa naaramid na ito yung manong nemi ni Sonia. Noan niya kit araramidan na tapno maarus nga dahos tirik na. Di pa nang kinikinit na manong nemi ti barukong ko. Oh. Linda. Cherry. I love you, Cherry. I love you, Linda. Really? Edmond. Tenya, di kinabirahin mo. Edmond. Come on, Linda, come on. Ngamsan na kon ngayon taltalek impababa naman manon nemi di bibig na sakmul naman nakamay-mayat teraramidan naman nakalalis to nga maraos tirik na iti pa nang nut-nut na sana kagat-kagatin ti babasit sana dilpa-dilpatan nga na dilta-baltatan manon nemi ti abot ti pagrawaran ti ko akin nagbayad. Oh. Sana ba't yun? Up and down, nga pagkapagkalan, nga pasil-pasilan, manong nemi, nga kasla nala testingan, no kasano titangkan. Aging sakbul na nga namin pinsan, manong nemi, kitinut-nut na, pag-isumot manan nga, parwar manong. Ibang iba ka, Linda. Numuna takayat ng error amin. No, may gayam teking gato nga ngiwat ng teking babamanong. Taorin no, nagparwar kang itutnutan na pahilahin kahit nang arwar amin. Sa bali gayam tikas to yung ano. Linda. Pinadas kumet nga rin naman sa isu na manon nemi sumet iti aking baba. Kaya malakmat nga ninanam dagiti bibig na manon nemi kageddan tinak panangibaba tinged na aging ka nayantan ka dagiti virgin kunak kumangam na mayagan nga nakagat-kagat manon nemi overuse nga mansanas na. Ngayon kasla saan no overuse manong? Kasla talaga nga virgin nga mansanas. Tara katang-tangkin manong nemi ka nagbayat akin ni kiniten nga dadawat nga mangigko tinakagangganas nga panagasog naman. Jerry. Jerry. Sa ako inrapin ngayon pababa manong nemi takulap ko paket pinagdakiwas ko tiramay ko. Inadas ko pinirit-pirit manong nemi ti perlas na kageddan dinak panang kagat-kagat karagi di mansanas. Tiramay ko manong nemi idimpadas ko ngayon na ingkutukot itiruangan ti kuweba. Ore latuang aramay manong nemi ti impuarsak idugsulas. Jerry, no. Huwag naman, Jerry. Pilitan ka. Rape no kandetan, Jerry, rape. Yung pinadas ko manong nemi nga binigla nga dan ti armas ko tinagbaitan dagiti lupo na manong nemi kit inturong ko sa ko impilit. No. Ngam nakaalaalis to manong nemi. Iti panang nga tumang na tipos ko sana ing kugtar
Into mang nakit orek latat. Oh! Pinangamit mo sa kasjay. Kung nagmatkan ka nga tsakayat. Kat napilitan ka. Awa maramin mo. No talagang tsakayat. Yung maping amin. Ubingak pa eh. Tsakayat nga. Maburak ti kristal ko ti kasto yung age ko. Ano pala ti kayat mo? Kat naminduakan. Unang si ka ngay. Anak unay pampanunutin. Noon naragsak ka, naragsak ka. Numaoray na, kukom to ti amin namin ko. Pues, kahit ko nga, isarding mo ti kasi nga trabaho. Ikang ka tinadaldalos ng trabaho. Ore bas basit ti sweldo. No anyaman ti masapol mo, siyak ti mangnayon. Nagpeso? Hoy, pagadaling ka. Ikasunod sumong pa Janubia, mga kapod di Dubai. Kanagasawa ka iton. Jack sigurado. Kat nagasawa kam doon na, kat mahala kang tumatin na mangitulit pa nagpaasam, pa nagpabasta pagim. Or itat 2 years, 2 lang ang tawon na kwan. Peso? Basta saan ka nagtrabaho sa diyan. Ano tayo mo, baka no, mapilit ka to, no, dan to, mang paturog kang ka, kat burakan dan to ti kristal mo. Amo, kay virgin ka pa lang kay saan, tigas ito nga, bayag mo nga na rumromansa ka, nang rumromansa. Kas lakaharig mo, lahat saan nga virgin eh. Samat lang nga ta, kagrunaan nga pasit ti bagimket, trumbe nga salamat matam. Salamat matam pati ni bibig mo, ti barukong mo. Kaya anat pa nagkita kang kadag ni tao. GRO, imposible nga mamati na ibagang virgin ka pa. So, nakayat mo. Tulungan ka, kang katisabali nga trabaho. Tinadalos. Katsak ba't mga gastos na panagbasam. Manong nemi idin tulod ko isuna iti kasera na. Nanginang peso't pagbaybayad na. Sumatlagayam nga ipamuspusan na ti makakwarta. Idi ang subliak ti bisina manong nemi iti sumuno nga Lunes. Naging istorya kam kininiko. Naglain di partner ko, partner. Permi, bilib ka. Inak tumanin, kaya tumanin talaay. Katsi ka, kumusta ti 16 years old? Virgin na talaga siya. Ano? Talaga? Okay, gusto ka yung baga. Among pinatpatangak lang yung baga tikas dyan. Himore no. Hadot mga bagbagang as dyan talaga sana ka mamati. Kasla si partner ko. 17 years old. Yung sana nga virgin. Kaano pa eh. Last year ka no lang. Ngayon sumat pa ng rugina. Inasulot-sulat may panggap kini Linda. Handa ka nung na ikamamu kini Linda. Ngayon talaga nga virgin ni Linda. Virgin partner. Dekat sikat ng burak, hindi na kayat. Anya? Ket, pagbasay ko na, igastusak ti amin sa pulan na. Wow, partner! Alaga nga na in love ka kang kuana. Sinunubya ka ba eh? Nga ando dyan Dubai. Tsaka mo, no niya dataking kuana. Baka nalaing si ka. Kasla na imas di ngiwat na king ngatong yung tsakim baba. Ano? Iso nga wari no saan ko maramanan di baba, basta nalaing lagi di ngiwat na di ngato. It's okay. Sa valid experience mo sigala, Jerry. Kaya ba ito na nga tumati posisyon ko kahit na nga ito ti sweldo manon naming imbes nga kurno nga akas tinagtulagan Mickey ni Sonia. Ngayon talagang igasgastusak ni Linda. Ngayon mga every weekend met manon naming
ngagpapas kami. Ngam saan kami nga check-in. Danunag isuna manunay ti apartment na. Katkas iti dati. Tingiwat na taking baba manunay ti panang sulbar na ti panakailiw ko. Romansaen nakmat. Ano kasta nga mapanin ti ayo riknak. Tingiwat na ti ima na manunay to sa rin. Sika nga ron. Okay lang, sweetheart. Sika nga ron. Okay lang. Saan ka nga nagsakit na ulo? Saan na? Noong mata naramanakon kat mabitinak, nagsakit na ulo. Ngam kabot sitak pinaramanan, awan baka bitinak. Yung magangganas sakmat siyempre. Yung nagangganas man no araminan na, lukatan ti langit. Ni sweetheart, mate. Ano problema maya? Basta tinaskin ka may tayo ka. Madlatangan na po ka ti komunikasyon mi kini Linda manunemi ngem limit kang kuha na ti relasyon mi aw madlatangan nagsarada ti komunikasyon mi kini Sonia ko nakuma ngem limit kang kuha na ti relasyon mi kini Linda maisa aging kanalpasan ti kontrata ni Sonia. Wan manunay mi liplipas mi nga nagpapas kiniya Linda iti deti nga rabi inibaga kang kuha ng intun bigat inaksabatan ni Sonia iti airport. Talason siya nga diso plano nga nagluganan na. Asino ka na kami? Ni ka di Sonia? Una siya. Linda. Antak lang nga din. Apay nga ang pala sa batin. Saan kampay ka nagsina? Kan saan kam to siguro nagsina? Anya? I love you, Jerry. Tsaka na mapukaw ka. Jerry. Tsaka mo. No asawa to ni Sonia, mabalin naman latang ituloy ting relasyon ta. Ituloy ko tibang tulong kang ka pagbasa. Tuwarag, sinatan tulangin no, mga magturpuskan ka na trabaho. Saan nga patag kanyak ti hadal? Saan nga napatag no makapagturpus sa kunsan? Tinapatag kanyak at siya. Jerry. Nagasagana ka mangipaitan ti amin-amin ko. Sa mo lang sabsabatin ni Sonia, intun bigat. Sige, mabalimon mo sa rin. Tiarmas mo. Itad kon. Nagasagana ako ng mga itad ti kinabirahin ko. Yan tangakit manutahon kon. Nagdebu akon. Maturugtan. Di mo kayat? Maturugtan. Di mo kayat? Diya kayat. Tugbalik titulag. Virgin ka, turpos. Ikasano ko rin numaamon ni Sonia. Nga anda, kas kanya kapag basbasaem. Nagasaganak to mga ikalandikan. Awan ton ti karbagak, taasahon to ni Sonia. Di ta pala mo, no, matuloy kami ng agasawa no saan. Basta nakto sa bati ni Sonia. Jerry, saan tala kumahan nga nagamam mo? Manong nemi na pangkurod sinabat ni Sonia iti airport. Ti pagkasda awak manong nemi kad anta kaduwa na. Saan na lang ang pastap kaduwa nga pasahero ngem kasla ta kaduwa na ta. Agoy kuyog damit. Kan basta nagsinublad na iti guyudin nga truly. Iti ayan ko nga pwesto nga nangibagahan no sa dinutayan ko. Imasadagdag ang padpada. Hello, Jerry.
Adagandat ko nga mga rakop kini Sonia manong naming nagaluming imat. Ta nagkibin damet iti lalaki akaduana. Ay gamanak. Gaman kami tumay mo pa ng sundo na kami. Awag namin sa baling nga mabaling ko tawagan namang sundo na kami kay ni Ronald eh. Ronald? Yan, ni Ronald. Ronald ni Jerry. Ti ex ko. Ex ko na? Ta isudan kini Linda. Tingin? Ronald, kasi istorya kang ka. Awan pa makatawad ko di Dubai. Idi adan sa bali nga nang isukatan ni Jerry kanya kang naga ni Tilinda. Sana tanga na po ka komunikasyon mi. Tawarin no saan kam nga nagnobyon as a friend. Iso nga kinindaw ko kang kuha na nga sundon na ta. Jerry, ang nga bali nga adan Linda, adamat ang Ronald ko. Kalpasan nga na mo ang relasyon nyo ni Linda, nakalapot sa bali na ni Ronald. At katrabahuan kami. Inuto yung tilugan mo. Ito yun. Mangala kayo ti sa bali ng lugan nyo, let's say yo. Kinunak manong name na saan nga ang angaw da ito. Ekspektarek manong name nga awan ti anomalya ni Sonia. Nakarakaro at gaya manong. Binabayak na tayo dan, jaawanan ti bibiyang ko kanakwana. Kinakabayad nga patpatarik manong name ti konsek, in dial ko ti cellphone number manong name ni Linda. Hello? Aba nakatawag ka, di ba? Tigas tinga oras, katadakan ka ni Sonia? Awan kaming kini Sonia. Ada ka duwa nang nagawid ka boyfriend na. Hoy. Namo na gayam relasyon ta. Iso nang alamat din kasukat ko. Ba't bada kayo nung kasta? Umayik dita. Andang dito eskwela. Ewan niya. Tondrabi, umayik tomiyan. Sige, urayin ka, saganaan ka. Ang gawali, sweetheart, duwa lang at tawa nagrituharak ton. Urayin na, nga makapagturpos, kan madama nak tumatitrabaho. Tapno datan to tuwang agtulag, mang plano ti panagpamilya ta. I love you, Jerry. I love you, Linda. Iso nga ti agdama manong nemi kat or-orayag ti panagturpus ni Linda. Kaya makaskas di manong nemi nga shame ti dati matlaeng nga romansami manong nemi ay kang galaeng itingiwat na yung aking gato. Kaya nagkasar manong nemi da Ronald kini Sonia. Yung damag ko nga sanda ang kasurutan. Basol yun Nagasagana ka mga uray manunemi turpus kaya madanton trabaho ni Linda. Kada kamton plano. Plano na yung bag, balin nga pamilyami. Kad na ikari nga na kami tagkatuluyan. Ni Linda, may isang GRO, ngayon iso ti kakaiso ng pidgin at GRO, aging ka na ita. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong naimi ka nagkawa naklauna iti anos mo, nga nangibasa, at sabay kumatadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarbingan ti biyag, ka naginipadak, nga di nga ka nagbuya, more power to your program, and God bless. Tuyag yaman nga pagayam mo, Jerry.